Sa ating pagtunghay sa ulo ng ating mga balitang lokal, 574 na benepisyaryo ng tupad isinailalim sa profiling sa Dagupan City. Century-old acacia tree sa Manawag Basilica, ipapasuri at ipatrim. Mahigit 400 parking boys at barkers sa Manawag, isinailalim sa mas mahigpit na regulasyon. Dagupan Police nagbabala sa mapanlinlang na AI-generated images at 55 arestado, 2.28 million na halaga ng iligal na droga nasamsam sa Ilocos sa Cleo. Bugalyon nagdeklara ng state of calamity dahil sa matinding pagbaha. Deputy Speaker Rachel Arenas nagbigay pugay sa mga bayaning Pilipinong sundalo sa UN Memorial Cemetery sa Korea. Sa atin naman police reports, welder arestado sa Bayba sa San Carlos City. 14,960 pesos na halaga ng shabu na samsam. Market vendor arestado sa Baybas Operations Aguilar. 4,760 pesos na halaga ng shabu na samsam. At 46 na taong gulang na lalaki arestado sa Baybas Operations sa Mabini, Pangasinan. At 47 anyos na pedestriana malubhang nasugatan sa pagbangga ng motorsiklo sa Malasikia. At 80 years old na lola sugatan matapos mabundol ng motorsiklo sa San Jacinto. Sa atin naman balitang pambansa, DepEd magsasagawa ng nationwide active threat drill sa mga paaralan sa August 25. At 6.6 billion pesos sa danyo sa habagat. Tatlong bagyo na itala at 6.6 milyon na katao hagip pa. Sa atin naman balitang pang-ibayong dagat, Russian ballistic missile strike sa Kiev, 6 ang patay at 20 ang sugatan. Sa atin namang balitang showbiz, Lea Salonga, unang Filipina na magkakaroon ng bituin sa Hollywood Walk of Fame. Sa ating sports news, Yala mas mabagsik sa 2026 US Open. Muli mga kaaksyon, ito po ang DWCM Aksyon Radyo Balita. Ako po ang magiging tagapaghatid balita, Aksyon Angel Peralta. Sa ating pagtunghay sa detalye ng ating mga balitang lokal, umabot na sa 574 na benepisyaryo ang inilaan ng Department of Labor and Employment or DOLE para sa tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged displaced workers o TUPAD program sa Dagupan City. Ayon kay Joy Shapno, Peso Manager, kasalukuyang isinasagawa ang profiling ng mga benepisyaryo sa pagkikipagtulungan ng DOLE at lokal na pamahalaan ng Dagupan City. Matapos ang profiling screening, ang mga kwalipikadong benepisyaryo ay inaasahang magtatrabaho ng 10 araw upang tumulong sa paglilinis at clearing operations sa iba't ibang lugar na naapektuhan ng pagbaha. Kabilang sa mga gagawin nila ang paglilinis ng mga barangay at paaralang binaha, pagtatanggal ng mga debris, paglilinis ng mga kanal at iba pang paligid na nangangailangan ng clearing operations. Ipinaliwanag ni Shapno na mahalaga ang profiling dahil may sinusunod na mga qualification at guidelines ang DOLE. Kabilang dito ang pagiging residente ng Dagupan City at pagsusuri kung ang isang aplikante ay nakinabang na sa tupad sa loob ng nakalipas na 1 taon na maaaring maging dahilan upang hindi ito maging kwalipikado. Kabilang sa mga sektor na kinakatawan ng mga benepisyaryo ang mga jeepney driver, tricycle driver at iba pang sektor na nangangailangan ng pansamantalang trabaho at ayuda. Samantala, nilinaw ng Peso na kahit mayroon ng listahang ng 574 na benepisyaryo mula sa DOLE, isinasagawa pa rin ang profiling at validation upang matiyak na pasok sila sa itinakdang pamantayan. Matapos ang profiling at final screening ng DOLE, hihintayin ng opisyal na anunsyo kung kailan magsisimula ang 10 araw ng TUPAD work. Ayon kay Shapno, agad na ipinaalam sa mga kwalipikadong benepisyaryo ang schedule ng pagsisimula ng kanilang trabaho. Nagpasalamat naman ang Peso sa DOLE, kabilang sina DOLE Secretary Francis Tolentino at Regional Director Honorina Diana Baga, gayon din kay CPFO Head Rodora Dingle at kay Dagupan City Mayor Belan Fernandez sa suporta para sa programa. Samantala, mas paiigtingin ng lokal na pamahalaan ng Manawag at ng Our Lady of Manawag Minor Basilica ang pagsusuri at pagme-maintain sa mga century-old acacia tree sa loob ng basilika matapos muling may bumagsak na malaking puno. Ayon kay Manawag Mayor Jeremy Aherico Rosario, ilang buwan na ang nakalipas nang biglang bumagsak ang isang acacia tree sa bahagi ng blessing area ng basilika kahit walang malakas na hangin. Dahil dito, minomonitor ng lokal na pamahalaan, katuwang ang pamunuan ng basilika, ang kondisyon ng mga matatandang puno at ipinapasuri ang mga ito sa Department of Environment and Natural Resources. Noong nakaraang linggo,
Isa na namang malaking puno ang bumagsak malapit sa Pilgrim Center. Nangyari ito sa gabi habang madaling araw kaya walang nasaktan, ngunit tinamaan ito ang isang service vehicle at tricycle na pagmamay-ari ng empleyado ng Basilika. Agad namang nagtulungan ng lokal na pamahalaan at pamunan ng Basilika upang maklear ang lugar at alisin ang mga nahulog na bahagi ng puno. Ayon kay Rosario, nagsilbi itong paalala sa pangangailang masusing suriin ang mga century-old acacia sa loob ng Basilika. Nag-alok na rin ang LGU Manawag na magsagawa ng trimming, partikular sa mahabang sanga ng mga puno upang mabawasan ang panganib sa mga deboto at iba pang tao sa lugar. Pumayag naman umano ang pamunuan ng Basilika sa naturang hakbang kasunod ng kahilingan ng mga pari ng Our Lady of Manawag na magsagawa ng clearing at trimming sa mga matatandang acacia tree. Sa kabila ng masamang panahon, nagpapatuloy naman ang pagpunta ng mga deboto sa Our Lady of Manawag Minor Basilica. At ayon kay Rosario, nagpapatuloy ang regular na schedule ng mga misa at blessing sa Basilika. Patuloy rin ang pagdating ng mga bisita kahit panahon ng tag-ulan na aniya ay nagpapakita ng matibay na pananampalataya ng mga deboto. Samantala, patuloy na hamon sa bayan ng Manawag ang kakulangan sa parking area, lalo na tuwing linggo kung kailan dagsa ang mga deboto at sasakyan sa paligid ng Our Lady of Manawag Minor Basilica. Ayon kay Manawag Mayor Jeremy Ajerico Rosario, maging ang mga pribadong lupain sa paligid ng Basilika ay managagamit na bilang pansamantalang parking area dahil sa kakulangan sa espasyo. Sinabi ng alkalde na patuloy ang paghahanap ng lokal na pamahalaan ng pondo para sa pagtatayo ng permanenteng parking area. May mga panukala rin umanong isinusulong para sa pagtatayo ng multi-level o metal parking facility upang makatulong sa pagsasaayos ng traffic at parking problem sa bayan. Kasabay nito, tinututukan din ng LGU ang operasyon ng mga parking attendant at barkers na naging bahagi na rin ng kabuhayan ng maraming residente. Tinatayang nasa mahigit 400 ang pinagsamang bilang ng parking boys at barkers na naghahanap buhay sa lugar ayon kay Rosario. Upang maiwasan ang pang-aabuso at reklamo mula sa mga motorista at deboto, inayos ng LGU mga grupong parking attendant at barkers batay sa kanilang lugar na sakop. Binigyan na rin sila ng identification cards at reflectorized vest habang color-coded ang kanilang mga uniforme depende sa lugar kung saan sila nakatalaga. Layunin nito na mas madaling matukoy ang isang parking attendant sakaling magkaroon ng reklamo o insidente. Ayon kay Rosario, may mga naitalang or itinalagang leader sa bawat grupo upang agad na marisolba ang anumang problema sa kanilang hanay. Binigyang diin din ng alkalde na hindi maaaring basta gawin ng mga parking attendant ang kanilang nais at kailangang sundin ng mga tinakdang protocol sa pagpaparada ng mga sasakyan. Kapag may mga naitalang reklamo, aniya, mas madali nang matukoy ang sangkot na parking attendant at mismong mga kasamahan nito sa grupo ang tumutulong sa pagdidisiplina. Bahagi rin ng hakbang ng lokal na pamahalaan ng pagpapatupad ng parking and traffic code ng Manawag. Ayon kay Rosario, naaprubahan na ng sangguniang panlalawigan na naturang ordinansa at hinihintay na lamang implementing rules and regulations bago tuluyang ipatupad sa bayan. Sa kabila ng mga hamon, sinabi ng alkalde na malaki na ang pinagbago ng sistema sa parking at traffic management. Bihira na rin umano ang naitatalang reklamo laban sa mga parking attendant. Giniit ni Rosario, kailangang magtulungan ng LGU at mga parking attendant upang mapanatili ang kaayusan sa lugar, lalo na tuwing linggo kung kailan pinakamaraming sasakyan at deboto ang dumadagsa sa Manawag. Samantala, nagpaalala ang Dagupan City Police Office sa publiko na maging maingat sa paglikha at pagbabahagi ng AI-generated images na naglalarawan sa mga taong nakasuot ng uniforme, badge o opisyal na insignia ng Philippine National Police. Ayon sa DCPO, maaaring gamitin ng artificial intelligence sa edukasyon, impormasyon at malikhaing gawin o gawain, ngunit hindi ito dapat gamitin upang manlinlang, magpanggap na isang tunay na pulis o magbigay ng maling impresyon na mga may mapag-endorso ang PNP sa isang aktibidad. Binigyang diin ng pulisya na hindi nangangahulugang ligtas sa pananagutan ang paggamit ng AI. Ang paggawa o pagpapakalat ng mapanlinlang na content na may kaugnayan sa panloloko, paninirang puri, harassment, identity misuse o hindi otorisadong paggamit ng opisyal na insignia ay maaaring humantong sa kaukulang civil, administrative o criminal charges, depende sa umiiral na batas at mga pangyayari. Hinimok din ng publiko na malinaw na tukuyin bilang AI-generated ang mga naturang larawan kung kinakailangan upang maiwasan ang maling interpretasyon at pagkalito.
Sa ilalim ng pamuno ni City Director Police Colonel Arnold P. Solomon, nanawagan ng DCPO sa publiko na gamitin ang teknolohiya ng responsable upang magbigay kaalaman at lumikha ng makabulang content, hindi upang manlilang, mang-impersonate o manakit. Umabot naman sa 2,287,041.20 pesos ang tinatayang halaga ng mga hinihinalang ilegal na droga na nasamsam ng kapulisan, habang 55 individual ang naaresto sa buong Ilocos Region sa loob lamang ng 3 araw na pinaigting na operasyon kontra kriminalidad. Isinagawang Simultaneous Anti-Criminality and Law Enforcement Operations or SACLEO mula August 17 hanggang 19 taong kasalukuyan na nagresulta sa pagkakakumpiska ng kabuang 335.69 or 689 gramo na hinihalang shabu at 36.3 gramo ng dried marijuana leaves batay sa Standard Drug Price ng Dangerous Drugs Board. Sabay-sabay na kumilos ang mga unit ng Police Regional Office 1 sa 4 na lalawigan ng rehiyon upang tugisin ang mga sangkot sa iligal na droga at iba pang uri ng kriminalidad. Ayon kay Regional Director Police Brigadier General Jovencio S. Badua Jr., hindi titigil ang kapulisan sa pagpapaigting ng mga operasyon upang mapanatili ang seguridad at proteksyon ng mga komunidad sa Ilocos Region. Ipinakita rin ng resulta ng SACLEO ang patuloy na pagpapatupad ng Enhanced Alerto Framework ng PRO1, isang estratehiyang nakatuon sa pagiging alerto, handa, disiplinado at mahusay ng mga tauhan ng kapulisan sa pagpapanatili ng kaayusan at kaligtasan ng publiko. Sa kabila ng sunod-sunod na operasyon, iginit ng PRO1 na magpapatuloy ang kampanya laban sa iligal na droga at kriminalidad upang mapanatili ang kapayapaan at seguridad sa buong rehiyon. Samantala, lalong pinaigting ng Police Regional Office 1 ang kampanya laban sa kriminalidad matapos maaresto ang 42 wanted persons at ma-account ang 155 firearms na magkakasunod na operasyon sa buong Ilocos Region mula August 17 hanggang 19, 2026. Isinagawang mga operasyon bilang bahagi ng 3 araw ng Simultaneous Anti-Criminality Law Enforcement Operations na nakatuon sa pagtugis sa mga individual na may nakabinbing warrant of arrest, pagpigil sa paglaganap ng loose firearms at pagpapanatili ng kapayapaan at kaligtasan ng mga komunidad sa Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union at Pangasinan. Sa 42 wanted persons na naaresto, 6 ang kabilang sa most wanted persons, 2 sa provincial level, 1 sa city level at 3 sa municipal level. Samantala, 36 pang wanted persons ang naaresto sa magkahiwalay na operasyon ng mga kapulisan sa iba't ibang lugar sa rehiyon. Kasabay nito, umabot naman sa 155 firearms ang na-account ng PRO1 sa isinagawang crackdown laban sa illegal at loose firearms. Sa naturang bilang, 118 ang voluntaryong isinuko ng mga mamamayan, 32 ang idineposito para sa ligtas na pag-iingat at 4 na nakumpiska sa targeted operations at 1 ang nabawi sa isinagawang operasyon. 4 na individual naman ang naaresto kaugnay ng mga kasong may kinalaman sa barila. Sa ilalim ng Enhanced Alerto Framework, isinulong ng PRO1 ang intelligence-driven, target-oriented, proactive at tuloy-tuloy na operasyon upang matukoy, masubaybayan at maaksyonan ng mga banta sa seguridad, kabilang ang mga wanted persons at illegal na armas. Ayon kay PRO1 Regional Director Police Brigadier General Jovencio S. Badua Jr., bunga ng maayos na koordinasyon, masusing intelligence gathering at mabilis na pagtugon ng mga tauhan ng kapulisan ang mga nakamita na resulta sa 3 araw na operasyon. Binigyang diin din ng Regional Director na bawat armas na naalis sa lansangan o nailalagay sa ligtas na pag-iingat ay mahalagang hakbang upang maiwasan ang gun-related incidents at maprotektahan ng mga komunidad. Pinuri rin niya ang mga responsableng may-ari ng baril na voluntaryong sumunod sa mga itinakdang proseso. Ipinakita ng pinagsamang resulta ng SACLEO ang pinaigting na kampanya ng PRO1 laban sa mga kriminal at iba pang banta ng peace and order sa rehiyon. Patuloy namang palalakasin ng kapulisan ng intelligence-based operations, manhunt operations at kampanya laban sa loose firearms upang matiyak na ang mga wanted person ay maharap sa hukuman at ang mga illegal na armas ay hindi mapunta sa kamay ng mga kriminal. Sa tuloy-tuloy na operasyon ng PRO1, malinaw ang mensahe sa buong Ilocos Region. Mas paigtingin na manhunt, mas mahigpit na kampanya kontra illegal na armas at mabilis na aksyon laban sa mga banta sa seguridad ng publiko. Samantala, idiniklara ng pamahalaang bayan ng Bugalyon ang state of calamity dahil sa malawakang pagbaha dulot ng mga nagdaang bagyo at epekto ng habagat.
Ang deklarasyon ay sinagawa sa pamamagitan ng Sangguniang Bayan Resolution No. 123 Series of 2026 na inaprubahan noong Agosto 19. Ayon sa resolusyon, layunin ng deklarasyon na mapabilis ang pagtugon ng lokal na pamahalaan, pagmumobilisa ng resources, pamamahagi ng ayuda at iba pang kinakailangang serbisyo para sa mga residenteng naapektuhan ng kalamidad. Batay sa ulat ng Bugalyon Public Information Officer Karen Grace Ilano, 126 na pamilya o katumbas ng 486 na individual ang nananatili sa mga evacuation center hanggang alas 8 ng umaga noong August 20. 4 na barangay na kabilang sa mga flood-prone areas at 5 pang barangay ang naapektuhan ng pagbaha, partikular ang mga mababang lugar, bakuran, sakahan at iba pang agricultural lands. Iniulat din na tinatayang 80% ng populasyon ng bayan ang naapektuhan ng pagbaha. Ayon sa Municipal Social Welfare and Development Office, nasa 25,135 na pamilya o 60,508 na individual ang kabilang sa mga apektado. Samantala, tinatayang mahigit 2.8 milyon naman ang pinsala at pagkalugi ng sektor ng agrikultura at pangisdaan batay sa paunang assessment ng Municipal Agriculturist. Kabilang sa naiulat na pinsala sa infrastruktura ang dike sa Barangay Angarian. Sa barangay Kayangan naman, isang bahay ang napinsala matapos mabuwal ang isang puno at tumama sa kusina at kwarto nito. Ayon sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office, nakaranas ang Bugalyon ng flash flood noong August 17. Hindi agad humupa ang tubig at nagpatuloy ang malakas na pag-ulan hanggang gabi ng Agosto 18 dahilan upang lumikas ang mga residente na nasa mababang lugar. Bagamat unti-unti nang humupa ang baha sa ilang lugar, mayroon pa ring mga residenteng nananatili sa evacuation centers. Patuloy ang pagbibigay ng relief assistance ng lokal na pamahalaan sa mga apektadong pamilya habang nagbibigay rin ng karagdagang suporta ang pambansang pamahalaan sa pamamagitan ng Department of Social Welfare and Development or DSWD. Hinimok naman ng lokal na pamahalaan ng mga otoridad na manatiling alerto, makipagtulungan sa mga otoridad at sumunod sa mga opisyal na abiso at safety advisories. Sa atin pa rin balitang lokal, nagbigay pugay si Deputy Speaker at Pangasinan 3rd District Congresswoman Rachel Arenas sa mga bayaning Pilipinong sundalo na nag-alay ng buhay para sa kalayaan at kapayapaan sa panahon ng Korean War. Isinagawa ni Deputy Speaker Arenas ang wreath-laying ceremony sa United Nations Memorial Cemetery in Korea sa Busan bilang bahagi ng kanyang official visit sa Republic of Korea. Kasama ni Arenas sina Philippine Ambassador at Seoul Bernadette Fernandez at Philippine Consul General to Busan Leia Carada. Sinalubong naman sila ni Ambassador Kwang Jae Lee na nanguna sa kanilang pag-ikot sa Memorial Cemetery at pagbibigay pugay sa mga nasawing miyembro ng United Nations Forces. Ayon kay Congresswoman Arenas, ipinaabot ni Ambassador Lee ang patuloy na pasasalamat ng mga Koreano sa katapangan at sakripisyo ng mga Pilipinong sundalong tumulong sa pagtatanggol sa South Korea noong Korean War. Nabigyang diin din sa pagbisita ang naging serbisyo ni dating Pangulong Fidel V. Ramos na kabilang sa mga Pilipinong nagsilbi ng may karangalan at tumulong sa pamumuno ng Philippine troops noong digmaan. Sinabi ni Arenas na ang kabayanihan ng mga sundalong Pilipino ay nananatiling simbolo ng malalim na pagkakaibigan ng Pilipinas at South Korea. Isang ugnayang nabuo hindi lamang sa diplomasya kundi sa magkakasamang pagtatanggol sa kalayaan at kapayapaan. Binigyang diin din ni Deputy Speaker Arenas na dapat patuloy na alalahanin ng may pagmamalaki at paggalang ang sakripisyo ng mga bayaning Pilipino at gawin itong inspirasyon upang higit pang mapatatag ang pagkakaibigan ng dalawang bansa. Sa ating police reports, welder arestado sa bypass sa San Carlos City at 14,960 na halaga ng shabu na samsam. Market vendor arestado sa bypass operations sa Aguilar at 4,760 na halaga ng shabu na samsam. At 46 years old na lalaki arestado sa bypass operation sa Mabini, Pangasinan. Detalye ng balitang yan sa aming pagbabalik. Oras natin mga kaaksyon, alas 7:36 ng umaga. Aksyon Radyo Balita. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent.
MX3. Dito ako bilib. Pag magaling ang produkto, kahit simple ang patalastas, sapat na. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion. Walang gimmick. Tapat po sa inyo. Araw-araw, MX3 para MX-Traordinary. With alpha, beta, gamma na sangkap nito. Tunay, original at natural na suplemento. With MX3, coffee and tea. With MX3, it's for you and me. With MX3, dito ako bilib. I am Dulce, your power singing diva. Sa MX3 capsule, dito ako bilib. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid, White Rose Papaya, wow, White Roses. White Rose Papaya, wow, White Roses. White Rose Papaya, may glow up with White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up by the power of two. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. Nanlapo ang #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Untan, Rosay Dishwashing Paste at Smart. Walay double tanggaling formula. Tanggal-galing susebo tan bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste! Heavy duty linis sukada pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Hi, I'm Alexandra Faith Garcia, a beauty queen and triathlete. Having a healthy body, mind, and soul is the best prize anyone can have. I am always a winner with MX3 Capsule. Dito ko believe. Goodbye to me, Masha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Masha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Aksyon Radyo! Police Report! Sa ating police reports, mga kaaksyon, arestado ang isang 31 anyos na welder matapos maaresto sa isinagawang anti-illegal drug bypass operation sa San Carlos City. Madaling araw noong Agosto 21 taong kasalukuyan. Kinilala ang sospek na isang street-level individual, 31 anyos, binata, residente sa Lingayen, Pangasinan. Nagresulta sa pagkakaresto ng sospek ang operasyon na isinagawa bilang bahagi ng kampanya laban sa iligal na droga. Nasamsa mula sa sospek ang 2.2 na gramo ng hinihinalang shabu na may tinatayang standard drug price na 14,960 pesos.
Nakalagay ang mga ito sa dalawang heat-sealed transparent plastic sachets na sinasabing sangkot sa pagbebenta at pag-iingat ng iligal na droga. Kabilang naman sa mga nakumpiskang non-drug evidence ang 2 pirasong 1,000 pesos budol money na ginamit bilang buy-bus money, isang tunay na 500 peso bill na ginamit din sa operasyon, isang Honor Android cellphone, isang lighter, isang itim na sling bag at isang Suzuki Rider 150 motorcycle. Ihahanda na ang kasong isasampa dito. Samantala, arestado ang isang 32 anyos na lalaking market vendor matapos masangkota sa isang anti-illegal drug buy-bus operation sa Aguilar, Pangasinan noong gabi ng Agosto 20 taong kasalukuyan. Ayon sa ulat ng Aguilar Municipal Police Station, isinagawang operasyon mula alas 6:10 ng gabi hanggang alas 9 ng gabi sa koordinasyon ng Philippine Drug Enforcement Agency or PDEA Region 1. Residente sa bayan ng Aguilar ang nasabing sospek, may asawa. Nagresulta sa pagkakaresto ng sospek ang operasyon na saan na isinagawa sa bisa ng PDEA coordination at kung saan nasamsama ang 0.7 gramo ng hinihinalang shabu na tinatayang nagkakalaga ng 4,760 pesos batay sa standard drug price. Nakalagay ang hinihinalang droga sa dalawang heat-sealed transparent plastic sachets. Na-recover din ang isang tunay na 500 peso bill or buy-bus money at isang tricycle. Nahaharap ang sospek sa kaukulang kaso kaugnay ng iligal na droga habang isinasailalim sa dokumentasyon at kaukulang disposisyon ang mga nakumpiskang ebidensya. Samantala, arestado naman ang isang 46 anyos na lalaki matapos makuhanan ng hinihinalang shabu sa isinagawang buy-bus operation sa Mabini, Pangasinan noong August 19, 2026. Isinagawang anti-illegal drug operations mula alas 2:25 ng hapon hanggang alas 3 ng hapon sa pangunguna ng Mabini Municipal Police Station, katuwang ang Philippine Drug Enforcement Agency Regional Office 1. Ang sospek ay isang 46 anyos, may asawa, walang trabaho at residente ng Mabini, Pangasinan. Ayon sa pulisya, nagresulta ang operasyon sa pagkakaaresto sa sospek at pagkakakumpiska ng dalawang heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng tinatayang 0.24 grams na nanghihinalang shabu na may standard drug price na 1,632 pesos. Na-recover din sa operasyon ng isang genuine na 500 peso o buy-bus money na may serial number na BA 5318888, isang itim na Oppo Android cellphone na may brown case na may marking o na may markang Black Cat, isang kulay asul na lighter at isang asul na Kawasaki Wind 125 motorcycle. Isinagawa sa lugar mismo ang inventory at pagmamarka sa mga nakumpiskang ebidensya sa presensya ng sospek at mga mandatory witness alinsunod sa itinakda ng batas. Nahaharap ngayon ang sospek sa kaukulang kasong may kaugnayan sa paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 o Republic Act No. 9165. Arestado ang isang wanted person matapos makuhanan ng hinihinalang shabu sa isinagawang buy-bus operation sa Manaoag, Pangasinan noong August 18, 2026. Kinilala ng pulisya ang sospek na si Roger Mabua Pimentel, 45 anyos, may asawa, fan technician at residente ng Manaoag, Pangasinan. Itinuturing siyang subject of lawful inquiry sa isinagawang operasyon. Ayon sa Managaw Municipal Police Station, isinagawang anti-illegal drug operation sa koordinasyon ng Philippine Drug Enforcement Agency Regional Office 1 at nagresulta ang operasyon sa pagkakaaresto kay Pimentel at pagkakakumpiska ng dalawang heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng tinatayang 0.5 na grama ng hinihinalang shabu na may kabuuang or standard drug price na 3,400 pesos. Na-recover din sa operasyon ng isang pulang SYM motorcycle at isang genuine na 500 peso buy-bus money na may serial number na AL2098726. Isinagawa sa mismong lugar ang inventory at pagmamarka sa mga nakumpiskang ebidensya sa presensya ng sospek at mga mandatory witness alinsunod sa itinakda ng batas. Nakasa kustodiya ng pulisya ang sospek at inihahanda ang kaukulang kaso laban sa kanya kaugnay sa paglabag sa Republic Act No. 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Samantala, 3 katao ang nagtamo ng mga pinsala matapos magbanggaan ang 2 motorsiklo sa San Jacinto, Pangasinan. Ayon sa ulat ng pulisya, sangkot sa insidente ang isang 29 anyos na waiter na may student permit at nagmamaneho ng motorsiklo kasama ang kanyang 25 anyos na backrider.
Pareho silang walang suot na protective helmet. Ang dalawang sakay ng unang motorsiklo ay kapwa residente ng San Jacinto, Tubong Kamiling, Tarlac ang driver, habang ang backrider naman mula sa Cagayan Valley. Ang isa pang sangkot ay isang 33 anyos na babaeng kolektor, residente ng San Jacinto at may driver's license. Nakasuot umano siya ng protective helmet habang minamaneho ang motorsiklo. Batay sa investigasyon, patungong San Jacinto Town proper ang unang motorsiklo nang biglang mahulog ang sombrero ng driver. Dahil dito, nagsagawa umano siya ng U-turn gamit ang outer lane ng northbound side. Pagdating sa lugar ng insidente, habang pinupulot ng driver ang kanyang sombrero nang hindi bumababa sa motorsiklo, bigla itong nabangga ng ikalawang motorsiklo na nagmula naman sa timog at patungong Hilaga. Bunga ng insidente, nagtamo ng mga pinsala ang driver at backrider ng unang-unang motorsiklo at dinala sa Mapandan Community Hospital para sa agarang gamutan. Samantala, nagtamo rin ng pinsala sa iba't ibang bahagi ng katawan ng driver ng ikalawang motorsiklo at dinala sa R1MC Annex sa Dagupan City para sa medical examination. Inoobserbahan ng mga ito ng mga doktor. Samantala, arestado ang isang 39 anyos na lalaki matapos umanong sakta ng kanyang live-in partner at makumpiska ng baril sa Alcala, Pangasinan. Ayon sa ulat ng pulisya, dakong alas 1:55 na madaling araw nang i-report kung saan ang sospek ay ang 39 anyos na live-in partner, isang magsasaka at residente rin ng nasabing bayan. Batay sa isinagawang investigasyon, umano'y pisikal na sinaktan ng sospek ang biktima. Inulat din na may hawak o nagmamay-ari umano ito ng baril. Itinuro ng biktima sa mga otoridad ang umano'y baril na nakalagay sa ilalim ng kanilang kama. Narecover ng mga otoridad ang isang modified shotgun na walang serial number na may nakakabit na magazine na naglalaman ng 2 bala ng 12 gauge. Dahil dito, inaresto ang sospek at dinala sa Alcala Municipal Police Station kasamang nakumpiskang baril sa para sa kaukulang dokumentasyon at disposisyon. Iniuog na insidente sa umano'y paglabag ng Republic Act No. 9262 o Anti-Violence Against Women and Their Children Act at Republic Act No. 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Samantala, malubhang nasugatan ng isang 47 anyos na magsasaka matapos mabundol ng motorsiklo habang tumatawid sa kalsada sa Malasiki, Pangasinan noong August 20, 2026. Ayon sa inisyal na investigasyon, patungong timog ang minamanehong motorsiklo ng isang 24 anyos na magsasaka habang may angkas na 27 anyos na babae. Kapwa residente ng Bayambang ang dalawang sakaya. Samantala, tumatawid ang 47 anyos na pedestrian mula sa Kanluran patungo sa silangang shoulder ng kalsada ng aksidenteng mabundol ng motorsiklo. Agad na rumisponde ang mga tauhan ng MDRMO at dinala sa ospital ang mga sangkot para sa medikal na atensyon. Nananatiling nakakonfine ang pedestrian dahil sa malubhang pinsalang tinamo, habang ang driver at backrider dinala sa Malasiki Municipal Police Station para sa kaukulang disposisyon. Samantala, 3 katao ang sugatan matapos magbanggaan ng 2 motorsiklo sa barangay Bantog, Asingan, Pangasinan. Ayon sa inisyal na investigasyon, minamaneho ng 35 anyos na construction worker ang pulang motorsiklo habang may angkas na 32 anyos na babae, parehong residente ng Asingan ng 2 sakaya. Sangkot din sa insidente ang isang 22 anyos na construction worker mula Ordaneta City na nagmamaneho ng motorsiklo. Wala rin umano siyang driver's license at hindi nakasuot ng helmet nang mangyari ang insidente. Batay sa investigasyon, patungong silangan ng unang motorsiklo habang kasalungat naman ang direksyon ng ikalawang motorsiklo. Nagkabanggaan ang mga ito sa pakurbadang kalsada. Dahil sa lakas ng pagkakabangga, nagtamo ng mga pinsala ang 2 driver at ang backrider ng unang motorsiklo. Agad silang dinala sa ospital para sa kaukulang medikal na atensyon. Inoobserbahan ng mga doktor ang isa sa mga biktima. Isang 80 years old naman na babaeng nagtamo ng pinsala matapos mabundol ng motorsiklo habang tumatawid sa kalsada sa San Jacinto, Pangasinan. Ayon sa ulat ng pulisya, isang 28 anyos na lalaking call center agent at residente ng San Fabian
Pangasinan ang nagmamaneho ng isang asul na motorsiklo. Mayroon naman itong valid driver's license. Batay sa inisyal na investigasyon patungong Timog at San Jacinto Town proper ang motorsiklo ng mga karating sa lugar ng insidente. Sa naturang bahagi ng kalsada, bigla umanong nabundol ng motorsiklo ang 80 years old na pedestrian na tumatawid mula kanluran patungong Silangan. Bumagsak sa kalsada ang matandang babae dahil sa insidente at agad na isinugod sa ospital ang biktima para sa metigal na atensyon. Samantala, nagtamo rin ng pinsala ang magkabilang kamay ang driver ng motorsiklo. Dinala siya sa Mapandan Community Hospital para sa paggamot or para sa gamutan at pagsusuri. Sa atin naman balitang pambansa, magsasagawa ang Department of Education or DepEd ng sabayang nationwide active threat drill sa mga piling paaralan sa buong bansa sa Martes, August 25, kasunod ng muling pag-aalala sa seguridad ng mga paaralan dahil sa mga nagdaang insidente ng pamamarila. Sa inilabas na memorandum, inatasan ng DepEd ang mga regional office na tukuyin ang mga paaralang lalahok sa sabayang pagsasanay. Binigyang diin ng ahensya na dapat unahin sa pagsasagawa ng drill ang kaligtasan at psychological well-being ng mga mag-aaral at guro at mga non-teaching personnel. Ayon sa DepEd, dapat ang mga simulation activity ay naaayon sa edad ng mga kalahok, trauma-informed at nakatuon sa kahandaan, tamang protective actions, koordinadong pagtugon sa at pagbangon matapos ang insidente. Hinikayat din ang iba pang mga pampubliko at pribadong elementarya at sekundaryang paaralan na magsagawa ng kahalintulad na drill kahit sa ibang petsa. Layunin ng aktibidad na masubukan ang localized contingency plans ng mga paaralan at ang mga kanilang kahandaan sa posibleng active attack at iba pang emergency. Kabilang sa mga inatasang ihanda ng mga paaralan ang pagtukoy sa safe rooms at evacuation routes, pagpapalakas sa classroom security, pagtatatag ng family reunification areas, at koordinasyon sa pulisya, Bureau of Fire Protection, Disaster Response Offices at iba pang kinauukulan. Inatasan din ng DepEd ang School Disaster Risk Reduction and Management Teams sa bawat paaralan na pangasiwaan ang mga hakbang sa paghahanda at pagtugon sa emergency. Ang nationwide drill ay isinagawa sa gitna ng panawagan para sa mga mahigpit na seguridad at mas mahusay na emergency preparedness sa mga paaralan kasunod ng pamamaril noong August 18 sa Ateneo de Zamboanga University. Samantala, umabot na sa 6.6 billion pesos ang kabuang pinsala sa agrikultura at infrastruktura na dulot ng habagat ang mga bagyong Luis, Maymay at Neneng ayon sa Office of the Civil Defense nitong Biyernes. Sa pinakauling datos ng OCD, nasa 4.88 billion ang pinsala sa infrastruktura, habang 1.73 billion pesos naman ang naitalang pagkalugi sa agrikultura. Isinama na sa pinakauling assessment ang epekto ng Tropical Cyclone Neneng sa unang pinsalang dulot ng habagat, Luis at Maymay. Umabot na rin sa 6,620,335 na katao o katumbas ng 1,905,622 na pamilya ang naapektuhan sa 11 rehiyon, kabilang ang Cordillera Administrative Region, Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Western Visayas, Eastern Visayas at Zamboanga Peninsula. Nanatiling nasa 29 ang bilang ng mga nasawi, habang 19 naman ang nasugatan at 3 ang nawawala. Mahigit 52,000 na katao naman ang nanatili sa 701 evacuation centers sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ayon sa OCD, nasa 2,110 na bahay na rin ang napinsala, kung saan nasa 1,884 ang partially damaged at 226 ang totally damaged. Umabot naman sa mahigit 1.2 billion ang tulong sa naipamahagi ng pamahalaan sa mga apektadong komunidad. Samantala, 88 na lungsod at bayan na ang nasa ilalim ng state of calamity, kabilang ang province-wide declaration sa Bataan, Bulacan, Pampanga at Cavite. Kasama rin sa listahan ng Dagupan City at 4 na bayan sa Pangasinan, Masinloc sa Zambales, Rodriguez sa Rizal at Nasugbo sa Batangas. Nagbibigay daan din ang deklarasyon ng state of calamity upang mas mabilis na magamit ng mga lokal na pamahalaan ng kanilang disaster funds at iba pang resources para sa relief at recovery operations.
Sa atin naman balitang pang-ibayong dagat, hindi bababa sa 5 ang nasawi at mahigit 20 ang nasugatan matapos tamaan ng mga Russian ballistic missiles ang Kyiv, Ukraine nitong Webes. Ayon sa mga otoridad, ilang gusali ang napinsala at nawalan din ng kuryente ang ilang bahagi ng kabisera matapos ang pag-atake. Ayon kay Kyiv Mayor Vitali Klitschko, may mga residente na natrapa sa isang gusali habang sumiklab naman ang sunog sa ilang lugar. Tinamaan din ang ilang non-residential facilities, mga bodega at isang ospital para sa mga bata. Ayon naman sa isang saksi ng Reuters, nakarinig siya ng mahigit 100 pagsabog. Samantala, isa pang naiulat na nasawi kalapit ng rehiyon ng Kyiv. Nagpakita rin ng Ukrainian Emergency Services ng mga video kung saan makikitang inaapula ng mga tauhan ng ang sunog at inililikas sa mga taong naapektuhan ng pag-atake. Dahil dito, nagsagawa ang Poland ng miyembro ng NATO o European Union at katabi ng Ukraine ng defensive air operations upang protektahan ang kanilang airspace ayon sa kanilang militar. Halos araw-araw na nagpapalitan ng pag-atake ang Russia at Ukraine mula nang ilunsad ng Moscow ang full-scale invasion noong Pebrero 2022. Sa kabila ng mga diplomatikong pagsisikap ng Estados Unidos at Europe, wala pa ring nagaganap sa pamamagitan pangmatagalang tigil putukan. Samantala, sinabi ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky na naghain ng Ukraine ng mga panukala sa mga negosyador ng Estados Unidos na sina Steve Witkoff at Jared Kushner para sa planong wakasan ng digmaan. Ayon kay Russian Foreign Ministry spokesperson Maria Zakharova, wala pang natatanggap ang Moscow na partikular na panukala para sa mga panibagong pagpupulong kasama ang mga negosyador ng US. Ngunit handa umano ang Russia na magsagawa ng meeting anumang oras. Aksyon Radyo. Showbiz Balita. Sa atin naman balitang showbiz, nakatakdang gumawa ng kasaysayan ang Filipino theater at entertainment icon na si Lea Salonga bilang kauna-unang Filipina na tatanggap ng sariling bituin sa Hollywood Walk of Fame. Inanunsyo ng Philippine Consulate General sa Los Angeles ang milestone noong August 14 bilang pagkilala sa ambag ni Lea ni Salonga sa live theater at iba't ibang larangan ng entertainment. May mahigit 3 dekada ng international career si Salonga na kinabibilangan ng Broadway, pelikula, musika at concert performances. Kabilang sa kanyang pinakamalaking tagumpay ang Tony Award-winning performance bilang Kim sa Miss Saigon, habang kabilang naman sa iba pang stage credits ng Allegiance at Once on This Island. Kilala rin si Salonga bilang singing voice ni Mulan noong sa 1998 Disney animated film at sa kanyang iconic rendition ng kantang Reflection. Dahil dito, kinilala rin siya bilang Disney legend. Nakatakdang idaos ng unang bahagi ng September ang seremonya para sa kanyang Hollywood Walk of Fame star kasabay ng Manila International Film Festival na gaganapin sa Los Angeles mula September 3 hanggang 6. Tatanggap din si Salonga ng MIFF Icon Award sa closing night gala ng festival sa September 6 sa The Beverly Hilton. Itinuturing ang pagkilalang ito bilang panibagong milestone sa career ni Salonga at sa kanyang naging ambag sa pagpapalawak ng oportunidad para sa mga Pilipino at iba pang Asian performers sa pandaigdigang entablado. Aksyon Radyo. Sports News. Sa atin naman balitang pampalakasan, inaasahang mas magiging palaban si Alex Yala sa 2026 edition ng US Open Base sa magandang nilaro nito sa hardcourt session. Pinakamadang resulta nito sa kanyang tennis career ang kampyonato sa Mubadala DC Open sa Washington DC sa Amerika. Sa kanyang bawat laban, bit-bit ni Yala ang never say die spirit na isa sa magagandang armas nito. Sa kabila ng injury, pagod at iba pang mga nakakapekto sa kanyang laban, hindi sumusuko si Yala. Sa halip, ipinapakita nito ang tunay na dugong Pinoy na palaban. Masaya si Yala na unti-unti nitong naaabot ang minsan na pangarap lamang at umaasa itong mas lalo pa itong uusbog at lalago sa mga susunod na labang haharapin nito. Maging ng kanyang kapwa WTA players ay humahanga kay Yala sa kanyang magandang ratsada. At sa pagtungtong nito sa US Open, tiyak na bitbit ni Yala ang Pinoy spirit kasama ang milyong mga Pilipino na patuloy na suporta sa kanyang bawat laban. Puspusan natin ang ensayo ni Yala para masiguradong handang-handa ito sa laban. Sasabak din si Yala sa single-seated player habang masisilayan din ito sa mixed doubles
kasama si Canadian Felix Auger Alasime. Mga kaaksyon, inyo pong natunghayan ang kalipunan ng ating balita. At bago po tayo magpaalam mga kaaksyon, batiin po muna natin yung mga tumutok sa atin. Sa atin pong airwaves, nandyan po ang Dumondon family, Auntie Mila, Uncle Okoy, Sir Eranio Paragas, Sir Rene Boy Paragas ng Aguilar, Pangasinan. Matiin din po natin mga kaaksyon, Nanay Chrissy Fabulason ng Dumalandan West, Lingayen, Pangasinan. Nandyan din po si Sir Mike Fernandez. Meron din po si Sir Jarel Hofana ng San Fabian Municipal Police Station. Maraming salamat po sa inyong pagtutok mga kaaksyon. Good morning po Action Angel. Kumusta po kayo? Ingat palagi at God bless. Always have a blessed day today Action Angel. At maraming salamat mga kaaksyon sa inyong pagtutok dito po sa atin pong programa. Batiin din po natin yung mga tumutok sa atin. Sa atin pong Facebook Live mga kaaksyon. Nandiyan po si Daniel Joyce Peralta. Nandiyan din po si Sir Ben Gab Hovelianos. You're good. God bless, sabi niya. Sir Alfredo Mendoza. Sir Mike Fernandez. Good morning po, Sir Mike. Nanay Vivian Olarte. Good morning, Anak Angel. Good morning din po, Nanay Vivian. Sir Rex Villaluz. Batiin din po natin mga kaaksyon. Si Sir Alfredo de Vera, Madam Rubena de Vera. Diyan po yan sa may bayan po ng Kalasyaw. Ate Riza Libaw. Sir Gregorio Angelito Bulinas. Ryan Vincent Cruz, yan, si Park Justine, kay Chris Gabriel, Sir Carlo Aquino, Sir Jeremy Malanaw, kay Jezreel Gonzalez. Maraming salamat po, Shiros Carbonel, Sir Reynaldo Laison Sr., Sir Reynaldo Laison Jr., Junel David, at sa inyo pong lahat mga kaaksyon, maraming salamat po sa inyo pong pagtutok. Kay Sir Jarel Hofana, dyan po sa may bayan ng San Fabian, sa Municipal Police Station, magandang umaga po sa inyong lahat. Oras natin mga kaaksyon, 2 minuto makalipas ang alas 8 ng umaga at hanggang dito na lamang po ang programang DWCM Aksyon Radyo Balita. Nakasama po natin sa atin pong Master Control Engineer Conrad Alvarez. Sa pangalan po yan ng aming pong Station Manager, Action Violi Valdez Ferrer. Nakasama naman po natin sa atin pong News Department, Action Dav Tibakay. Ako po ang yun naging tagapaghatid balita, Action Angel Peralta. Tumutok po kayo mga kaaksyon. Susunod na pong programa, ang programang MIB, mga isyon ng bayan. Makakasama nyo po dyan, Action Dav Tibakay. At magbabalik po ako mamaya mga kaaksyon sa programang Aksyon Radyo Hataw. Dito lamang po yan sa Aksyon Radyo Pangasinan, DWCM 1161 kHz. Una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Inyong napakinggan ang palatuntunang Aksyon Radyo Balita. Susunod sa ilang saglit ang mga issue ng bayan. Hotline. Dito pa rin sa inyong natatanging himpilan, DWCM. Aksyon Radyo Pangasinan. Hanggang bukas muli ng ating pagtatagpo. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. MX3. Dito ako, Bilib. Walang halong pambobola. Kalidad lang, sapat na. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon Radyo. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon Radyo.